sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jordan, isang registered nurse dito sa Amerika. Ay, Jordan! George! George! Nagka-nickname. Super close. Kasi Porque sinabi taga-Amerika. Ayun na naman po tayo. Basta ayun yung mga leveling. Basta lumabas na ng Asia. Ayan. George! Ayan. Isang registered nurse sa Amerika. Matagal na po akong taga-subaybay ng inyong programa at bahagi kayo ng araw-araw ko. Kasama ko kayo sa umaga, sa trabaho at maging sa mga tahimik na sandali. Mula sa simpleng pagtawa mag-isa hanggang sa pagtawa naming mag-asawa, sabay kaming humahalakhak, nalulungkot at nai-inspire sa mga kwento na Mahiwagang Burnay. Lumaki po ako sa hirap. Wala po kaming sariling bahay at halos kada 2 taon ay kailangan naming lumipat dahil gagamitin na ang lupang tinitirhan namin. Ang tawag nga po sa amin, professional squatters. Karaniwang sardinas at tuyo ang ulam na kadalasan ay inutang sa tindahan. Naranasan naming kumain ng bubot na buko at nyog na pinipitas ni tatay sa likod ng bahay para lang malamnan ang kumakalam na sikmura. Kahit tubig na iinumin at ipapaligo, iniigib pa namin sa kapitbahay. Nasanay kaming kinukutya. Pinagtatawanan, pinagchichismisan, minsan itinatanggi pa ng kamag-anak. Hindi ko makakalimutan nung second year high school ako. Ilang araw akong pinagtawanan dahil sa rubber shoes kong halatang sa palengke lang nabili. Kakaiba kasi yung check na logo at sa lip na Nike, Mike yung nakaborda. Masakit, pero kinaya. Dati nga yung radyo namin, instead na Sony, Sunny S-U-N-N-Y. Sa akin yung sapatos ko, Adidas eh. Dati nga yung Abayanas ko. Basta di ko makuha yung spelling. Parang Abayanas, naging pataga Pampanga. Walang letter H. Nakakaloka. So, chill ka lang, George. We're in the same, We feel you. We know how you feel. Pagka-graduate ng high school, kumayod na ako kung saan-saan. Naging tagahalo ako ng semento, tagahugas ng pinggan, tagabili ng sangkap sa restaurant at nursing aid sa ospital. Sa kabila ng hirap, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng tibay ng loob. Natutunan kong huwag magpaapekto sa pangmamaliit ng iba. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Kahit harapan akong pintasan, ngingiti lang ako. Kasi hindi man ako relihiyosong tao, lagi kong naalala ang katagang ang nagmamataas ay ibinababa at ang nagpapakumbaba ay itinataas. Masipag lang po akong mangarap at magsikap. Walang pinipiling trabaho at walang reklamo basta marangal. Natutunan kong pahalagahan kung ano ang meron ako habang patuloy na nangangarap ng mas maganda. Kapag binabalikan ko ang nakaraan ko, hindi pa din ako makapaniwala. Biniyayaan ako ng Diyos ng isang napakabuting asawa na naniniwala sa akin at sumusuporta sa lahat ng laban ko sa buhay. Dahil sa kanya, ako ay isa ng lisensyadong nurse dito sa Amerika at may masayang pamilya. Hindi man marangya, hindi naman kinakapos. Kung dati nagtutulak ako ng kariton, ngayon nagmamaneho na ako ng sarili kong sasakyan. Kung dati pinagtatawanan ng sapatos ko, ngayon hindi ko na mabilang kung ilan ang meron ako. Dati tumatakbo lang ako kapag hinahabol ng aso.
Ngayon, sumasali na ako sa Run for a Cause. Sa mga kapwa ko tambalanista, nais ko lang iparating na hindi permanente ang hirap. Maaaring mabigat ang pinagdadaanan natin ngayon, pero hindi ibig sabihin doon na natatapos ang kwento natin. May kanya-kanya tayong oras. At higit sa lahat, may mas maganda at mas malawak na plano ang Diyos para sa atin. Maraming salamat po sa pagbibigay daan sa mga kwentong tulad nito. At sana ay kahit papaano makapagbigay ito ng pag-asa at inspirasyon sa iba. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jordan. Jordan, isang malupit na slam dunk yung ginawa mo Correct sa ka! career mo. Grabe, bonggang-bongga. George! Dinakdak mo. Oo, dinakdak mo ng husto, dinakdak mo lahat ng mga kumutsa sa'yo nang hindi mo naman talaga sila kinukutsa pabalik. Oo, tama. It's just that sa iyong kwento ng buhay na talagang tama may gulong ng palad na tinatawag, 'di ba? Umiikot. May mga tao na kagaya ni Jordan na yung mga pang-aalipusta, yung panghahamak, ginagawa nilang fuel yan. Correct. O Yun na yung kanilang someday, drive. Oo. Papakita ko sa inyo. At actually, isa sa mga naging ano ko rin din yan eh. Kasi kahit even my own family dati, ay, andiyan ka na naman dito. Wala kang patutunguhan. Ayan. So, wala lang. Hindi ako nagtanim ng sama ng loob. Gaya din siguro ni Jordan. Kaya na-bless din siya. Kasi ginamit ko ako na fuel na someday, papakita ko sa inyo, mali kayo. Correct. So, nakakaharap ko pa rin din sila na maayos, pero yung iba wala na. Pero hindi ako nagtanim ng sama ng loob. At parang ganun din naman si Jordan. Oo. Alam mo, totoo yan yung sinabi ni Jegs na yung mga pangkukutsa sa atin o yung mga kahinaan natin, maaaring ito yung magsilbing fuel natin para tayo ay mag-move forward. Yes, oo. Alam mo, naranasan ko yan at an early age kasi ang itsura ko dati ay kamukha ako ng yung jowa ni Papay, si Olive Si Oil. Olive. Super payat, patpatin talaga na ang haba-haba ng leeg. Oo, parang ganyan. Correct. Kung alam niyo po yung tunog na yan, malamang may gout ka na! So, hindi ko yung makakalimutan na basta ang payat-payat ko, tas talagang ang itim-itim ko talaga na basta chaka bells to the maximum level. Na-realize ko na yun yung fuel ko para mag-aral na mabuti. Bukod sa alam namin hindi kami mayaman. Wala namang kumutsang kamag-anak, pero alam kong parang kasi scholar ako eh. So, alam kong kumpara sa aking mga kaklase, talagang ako yung ako talaga yung alin ang naiba, di ba? Talagang ako'y naiiba kasi dati sa school namin, yung mga nakakapag-aral dyan, yung talagang mayayaman sila. Ngayon kasi, madaming nakakapag-aral na kasi nakapag-OFW na yung mga magulang. Ito talaga nung time namin, mga shindero. Mga talagang, mga alta talaga. Definitely, sa panahon mo, dahil nga yung school na pinasukan mo, ay talagang papasok doon. Sa village yun eh. Tapos alam naman nila na ito lang yung buhay. Matindi yung diskriminasyon sa panahon natin dati. Correct. Although hindi naman ako naka-feel ng discrimination kasi mababait naman sila thankfully. Pero yung sa sarili labas, ko, yung mga kauri natin. yan. Diba? Sa sarili ko, alam ko talagang iba ako. So, yun yung fuel ko para mag-aral talaga ng mabuti. Bukod sa hindi na nga ako masyadong maganda, hindi pa ako mayaman, 'di ba? Tas hindi pa ako matalino. Ano na? Ano nang natira sa te? 'Di ba? Syempre umaral ka na mabuti para umangat-angat ka naman. And ang kagandahan nun is nagamit mo naman yung katalinuhan mo. Hindi nga lang sa love life at hindi nga lang sa pera kasi nasa-scam tayo dyan dati, 'di ba? Pero ito yung fuel o yung drive mo para, to have a better life. Parang ganon. So same with Jordan. Ganyan na. And I'm sure ikaw habang tingin ko pinapakinggan kabatch mo. natin to si Jordan. Ko. Baka magkakasabay lang tayo dito. Di ba scholar ka? Oo, scholar. Ako naging scholar din naman ako tingnan mo. Baka si Jordan naging scholar din to eh. Tropa natin yan. Kaya Ito na nga Kaya Jordan magaan talaga yung loob ko. Ito lang ang sasabihin ko, baka hindi pa namin nasabi ni Diego. Sama-sama tayo nung mga bata pa tayo. Ngayon nasa Amerika ka na. Ano na? Beka naman, Jordan. Beka naman, panaiki ka rin naman dyan, di ba? Pero ang ganda ng kwento mo. At saka, again, yung last statement ni Jordan, yung sinabi niya about kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, malalagpasan natin. Hindi po ito yung ending ng kwento. It's also very
applicable sa nangyayaring fuel crisis sa ating bayan. Hindi naman po ito yung ending. Correct. Oo. Huwag nating isipin na ito na, katapusan na po talaga ng Pilipinas. Wala na. It's the end. Hindi. Hindi pa po. Pag hindi pa happy, hindi pa ending. Ending. Diba? Ayan. So, malalagpasan at malalagpasan rin Correct. din. Kasi So, ang buhay ay parang gulong. yan. Umiikot po siya. Huwag kayong mag-alala, nandito naman ang Love Radio kasama mo. Ayan. Kasama mo! diba? Sa mga bagay-bagay, sa Mhm. buhay-buhay. At ang Ayan. nagustuhan ko lang dito sa paglalahad ni Jordan ng kanyang kwento, wala siyang sinabing tao na sumama yung loob Oo, wala niya. walang gano'n na parang balang araw. Hindi, Oo. wala eh. Kwento niya na may mga kumukot siya. Mhm. Kasi yun naman talaga ang parte ng Oo. kwento, 'di ba? Pero hindi para balikan niya at Oo. sabihin, eto na ako ngayon, Ayan, 'di kasi ba? ako pinapakinggan ko yung pag-progress ng kwento niya. Wala siyang mga talagang babalikan ko, ipapakita ko sa kanila. Correct. Walang ganun eh. Galing nga So parang eh. yung journey niya, eto yung mga naging fuel niya sa journey niya. Kaya ngayon, nasa Amerika na siya. Yes. O, At pag masayang bumalik ka dito pala, Oo. Sasabihin ko sana, wow, may pang-Amerika. Sabi ni Jeg, pag nagkita tayo. Hindi, pag nagpadala ka. ng pang-pa-Amerika. Diba? Oo, iniantay pa natin. Di ba may nag-pledge sa atin ng donut? Oo, meron. Actually, kachat ko na eh. Ah, talaga ba? Oo, na humingi na ng address eh. Kailan to? Next basta- week. Hindi ko alam kung kailan. Basta alam mo na. Basta, alam mo na kung sino ka man, di ba? Hindi kami naniniwala hanggang wala pa dito yung donut. Ayan. Ay, nakakalurke. O siya, salamat na marami. Yan. Thank to you, Jordan. Jordan. Thank you. What a heartwarming story. A nice way to end the week of Yes. Easter. Oo, Yan. ayan. So, salamat ng marami sa'yo for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!